natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Diyos maray na hapon sa Indugabos mga tugang. Good afternoon everyone and welcome po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Mombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi, Ngunyan Aldao ning Martes. Petsa 28 kang bulan ning Abril 2026. Duwang aldaw na sana, Mayo na. Madalion talaga ang panahon mga tugang, Kaya sana ang bawat panahon ay dapat natin bigyan ng pagkakataon, Sabi nga ni, pahalagan po natin. Anyway mga tugang, sana po yung kamo sa maray na kamugtakan, munyanal daw ning Martes na mainit-initon baga. Kasugma, dahil ako nakapag-programa ta actually ngunyan na kahit ngunyan ng aldaw nga ni, igwa kami ng farewell recollection sa mga graduating students. Kaya pagkatapos ko kayo niyong programa, madiretso ako giraray duman sa College of Engineering, Architecture and Fine Arts. Yung mga graduating students po ninda ay nagkakaigwang niya ng recollection. Yan. Kasi one of the best practices ni nga ni Digdi sa UST Legazpi, every year po natatawan sila ng recollection and reconnection. Kasi nga mga tugang sa mga estudyante ay nabibigyan ng pagkakataon na makapagkumpisal. Yan. Reconnection. Kasi pag hindi ka po naka-connect kay Lord, yan, mahirap po yan. Dapat connected tayo with the Lord. Yan. Kaya kasuhapon, mga tugang, alauna kasi hanggang alas 2, so sa kuyang tok duman. Sabi ko nga sa mga estudyante na magsisipag tapos ng unyan, na bago man kayo umalis dito sa UST Legazpi, dapat may panghahawakan kayo, Hindi kayo aalis na wala kayong pinanghahawakan. Hawak ko, Father, ang bit. Sabi ko, okay yun, pero mas maganda, hawak ko ang faith kay Lord. Yan. Alam mo, huwag tayong bibitaw. Importante mga tugang, na tayong lahat ay kumakapit, lumalapit, at kumakabit kay Kristo. Para maganda ang ating bit. Yan. Kaya kasuhapon, I have reminded them na palagi ninyong dalhin lagi itong sinasabi natin na Dominican values. I share to them, kasi mahalaga po ito na ilan taon sila nandito, siyempre hinubog, hindi lang sa pag-aaral na magiging kahapon yung mga nandoon, psychologists, yung accountancy, pagkatapos yung hospitality management, HM, tapos yung College of Education. So nandun yung case College of Arts and Sciences and Education. Yan, nandoon po. So I reminded them, so mga estudyante, bilang director po ng UST Legazpi sa campus ministry, at the same time chaplain, yung nagpakumpisal tulad kaninang umaga, pagkatapos ko magbigay ng welcome talk doon sa kanila, ay nagpakumpisal ako 10 to 12. Marami pong nagkumpisal. Kasi sabi ko nga, yung recollection can never be a real recollection without reconnection with God. And yun nga,
Sabi nga, one way to reset ourselves with God is go to confession. Yan. Maganda mga tugang yan. Ano? Kasi lahat po tayo ay mga makasalanan. Ano? Wala naman sa atin dito na walang kasalanan. Ano? Kaya nga, we have to reconnect with the Lord. Ano? And at the same time, recollect. And ibig sabihin, we have to remember. Ano? Kasi ang problema sa panahon ngayon mga tugang, kadakulo sa tuya ang nakakalingaw. Ano? Lingaw. Lalo na sabi ko, malingawan mo na ang mga ibang bagay, huwag mo lang malingawan ang Diyos. Yan. Kaya minsan nalilingawan na eh. Nga na magsimba. Ano? Minsan sa pagpapakumpisal yung para bang ang pagsisimba hindi na kasalanan. Ano? Sasabihin nila sa kasalanan ng ibang mga ganito. Pero pag tanong, nagsisimba ka ba? Hindi. O yun. So, importante yung pagsisimba. Ano, kaya nga, kita pag nagkukumpisal, tingnan natin yung ano ba ang mga hindi natin nagawa o nilabag natin sa 10 utos ng Diyos. Yun po yun eh. At natuwa ko kahapon ano, mga tugang, kasi merong isa doon na hindi siya Katoliko. Pero lumapit sa akin, ano, graduating student, sabi niya sa akin, Father, pwede po ba magkumpisal? Pero hindi pa ako Katoliko. Sabi ko, wala namang problema. Hindi kita bibigyan ng absolution kasi iba naman ang paniniwala ninyo. Pero ito na nga talagang sabi niya, kailangan ko rin kasing alisin sa aking dibdib o yung bang yung mga nasa akin gusto ko rin mailabas maisabi. Totoo naman, actually totoo po 'yan kung bakit kinakailangan tayo mangumpisal sa pare. Kasi nga, nasasabi natin, sabi nga, hinapahinga natin, naihihinga natin, ang ating mga, sabi na mga issue, sama ng loob, yung mga bagay-bagay na yan, So, sabi ko, sige, okay. So, anyway, mga tugang, maganda naman, sabi niya, kasi, Father, hindi ako Katoliko, pero gusto ko rin maisabi ang aking kasalanan Yan, naniniwala siya kasi talagang, anyway, sabi ko, okay, no problem. Pero yan nga, talaga kung gusto mo maging Katoliko, I hope na someday magiging Katoliko din yun. I pray for him. Kasi sabi niya sa akin, Father, alam mo, hindi naman siguro talagang tatagal. Baka maging Katoliko din ako. Pati napakaganda po yun. Sabi ko sa kanya, welcome na welcome ka. Sabi ko, kahit hindi ka Katoliko, welcome na welcome ka. Yan naman importante. Our faith, being a Catholic, we have to be a welcoming church. Sabi nga, synodal church, all-embracing church tayo. Hindi yung nag-iitsupwera tayo. Ikaw, hindi ka Katoliko, wag ka dito. Hindi ganyan. Dapat welcoming tayo. Hindi tayo, hindi ka Katoliko, tao ka, at bilang tao ka, nilikha ka ng Diyos. At mahal ka ng Diyos. At kung Katoliko ka, sabi, anak ka ng Diyos anak ka ng Diyos. Nang nakabininyagang ka. Kaya nga, sabi ko, welcome. Napakaganda po. Yun ang nangyayari ngayon. Kaya natutuwa ako kasi itong mga graduating students ngayon, halos, nagkumpisal. Maganda po yun, Kaya natapos na po namin yung graduating students ng college of, yung unang binigyan ko, nursing. Ang dami nila. Ang dami talaga nila Kaya congratulations po sa mga estudyante namin dito sa UST Legazpi, the College of Nursing. Silang una Pagkatapos, kahapon yung SIAPA. Ngayon pala SIAPA, yung College of Engineering, Architecture, and Fine Arts. Kahapon yung CBMA, yung accountancy, tapos yung
ah, case, yung mga estudyante, dami, dami talaga nila. At the same time, yung doon, yung College of Pharmacy and Medtech, dahil sila po ay anong tawag nito, mayroon pa silang mga OGT, sila po sa May 15 pa, and yung College of yung College of Law, and College of yung graduate school ay this coming May 2. Yan. So yan po, nahanda natin. Alam mo kasi itong mga magsisipagtapos, hindi naman kinakailangan ihanda mo lang siya academically. Let us also prepare them. Let us try to help them prepare themselves not only academically, but spiritually, morally, and physically. Yan po naman talaga ang kailangan, paghahanda. Hindi naman tayo naghahanda para lang maging architect or nurse o anuman academically. Ang importante, inihanda natin ang ating sarili maging tao at tunay na tao at mabuting tao. Kasi kung mabuting tao ka, magiging mabuting nurse ka. Kung mabuting tao ka, magiging mabuting accountant ka. Hindi kurakot, hindi mandaraya. O ganoon din po yun. Kung mabuting tao ka, magiging kang mabuting architect. Ganoon po yan. Mabuting tao ka, nag-aral ka sa College of Education, magiging kang mabuting teacher. Yan naman importante. Ihanda po natin. Kaya itong ginagawa namin ngayon dito, kung bakit si Father Butch talaga ay abalang-abala, lalo sa panahon niya na magsisipagtapos na ang mga estudyante namin dito sa UST Legazpi, mag-graduate na sila, ay aming inihahanda sila. Kasi importante po yun eh. Kasi pag halimbawa, lumabas ka na sa UST Legazpi, nasa iyo na siguro. Baka hindi ka na mag-re-retreat yan. Pero sabi ko sa kanila, huwag naman sana. Huwag naman ibig sabihin na tapos ka na sa pag-aral mo sa UST, nakalimutan mo na ang magsa-Diyos. So, huwag mong kakalimutan ang Diyos. Okay? So, yun. Anyway, may tanong po dito. Si 3454. Good PM, Father. Yung bang, sabi niya, sabi niya dito, yung po bang nangumpisal na ibang reliyon makaka-receive po siya ng Holy Communion? Hindi po. Kasi una-una, sabi ko nga sa kanya, hindi kita mabibigyan ng absolution kasi hindi ka pa binyagan. So, kinakailangan binyag ka muna. So, yun. Kaya, actually, hindi naman kumpisal yung ginawa niya, kundi parang nagkonsulto lang, counseling, kasi iba ang reliyon niya. So, hindi po rin siya makapag-receive ng Holy Communion kasi hindi siya in communion. Yan. You can only receive communion or Holy Communion when you are in communion with the Catholic Church. But if you are separated, hindi mo sinusunod ang pangaral ng Katoliko, ay hindi po pwede. Okay? Sana naintindihan mo. Okay? Yun po mga tugang. Kaya, ang ginawa doon, parang counseling lang. So, nagkwentuhan kami. Pero ang important thing there, natuwa din siya. Kasi, ganun pala. Welcoming pala. Welcoming pala ang simbahang Katoliko. Hindi pala nagtataboy, kundi nagpapatuloy. Yan ang importante. Pagpatuloyin natin. Patuloyin natin. Huwag tayong maging obstacle. Huwag tayong maging hadlang. Huwag tayong maging harang. Kundi tayo po ay maging hagdan. Okay? May si 811 magde-develop ang airport. Bibindisyonan mo po. Kailangan, totoo naman, kung tayo naniniwala na may masama at may mabuti,
Naniniwala tayo ganun. So, dapat talaga humingi tayo ng bendisyon sa Diyos. Ano? Kasi God is the source of every blessing. Ano? Sabi kasi ni 8811, Good afternoon, Father Butch. May corrupt mo po ba mag-develop ng old report? Ay, hindi ko lang alam yan. Yan. Anyway, yan. Yan. Okay lang, Father, parang nag-share lang siya. Ganun po ang ginawa. Para naglang siya. Kasi nga, hindi ba, para may problema ka, meron kang gustong lapitan na gusto mong i-share ang nararamdaman mo. Maganda po yun. So, dapat nga lang, ang tayo mga Katoliko, dapat huwag tayong maging taong mapagtaboy. Tayo ay taong mapagpatuloy. Patuloy natin. Let us be welcoming rather than rejecting or hindering o hostile. Huwag tayo maging hostile. Hindi pwede tayo maging hostile. Dapat maging friendly tayo. Hindi tayo antagonistic sa mga ibang reliyon. Ang tinuturo sa atin, love. And the best gesture of love is respect. Kaya ang taong nagmamahal, nagre-respeto. Yun po yan talaga eh. Kaya naganda po yun eh. At ito ang ginagawa namin ngayon. Kasi si Father Busca, pagkatapos nitong programa ko, diretso na naman po ako doon sa recollection ng mga College of Engineering, Architecture, and Fine Arts. At masaya naman sila. Sabi ko sa kanila, kailangan natin kayong pabaunan. Pababaunan namin kayo. At ito ang pabaon namin sa iyo. Na paalala. Kasi sayang naman eh. Ano ba ang nakuha mo? Ano bang napulot mo sa UST Legazpi? Ang tanong ko nga sa kanila, nung nandito ka sa UST Legazpi, did you become a better person? A better person? Yun. Kaya sabi ko that you have to become a better version of yourself. Yan naman talaga eh. Otherwise, anong naitulong ng UST sa iyo? Hindi lang academically, nakagraduate ka, meron kang diploma. Hindi. Ang napakaganda, naging mabuting tao ka. Yan, naging mabuting tao. Sabi nga ni 3454, sabi niya, tama pala po, Father. Parang may outlet siya para makashare. Alam mo, totoo yun. Kasi sa ibang mga reliyon, wala silang confession. Wala silang parang outlet. Pero sa atin, sa Katoliko, may outlet tayo. But ang problema natin, we do not use this outlet which we call confession. At nasasabi mo, at hindi lang outlet yun. Kasi dito sa confession, nabibigyan ka ng grasya ng Diyos. Tanda, napakaganda po kasi ang confession, nakakatulong po ito talaga sa atin. Malaking tulong po ito sa atin, ang confession. Because confession, number one, restores our relationship with God and increases grace. Yun naman talaga eh. Kaya sabi ko nga, para bang reset yan. So, reconnection. Nagkakaroon ka. Yung relationship kasi sa Diyos nawawala dahil sa kasalanan. And sa pamagitan ng confession, we are our relationship with God and with one another, with ourselves, is restored. Restoration. Napakaganda po yan. Okay? So, at the same time, maganda po ang confession kasi nakakatulong ito sa atin. Confession purifies and removes the burden and weight of sin from us. Kaya meron siya parang ma-outlet lang. Nasabi niya, Father, ganito, gusto ko maliwanagan eh. Maganda po ito, naliliwanagan. Kasi, sa panahon ito, marami talagang naguguluhan. Ang dami. Dahil ito na nga, maraming fake news. Na, ano ba talaga ang totoo? Yun. Anyway, dito sa UST Legazpi, sabi ko nga, mahalaga po itong 4 na bagay na baunin mo. Nandun sa'yo, life, the value of life. Pahalagan mo ang buhay. At dahil mapalagan ang buhay, number 1 is you have to be grateful, gratitude. And then you have to, in being grateful, you have to be loving. Love.
And then, ang mahalaga doon, if you are truly loving person, you have to live in truth. Kaya ngayon apat yun napakalaga. The value of life, the value of gratitude, the value of love, the value of truth. Kaya apat na to, baunin niyo. Sana, nang kayo nandito sa UST Legazpi, sana naging kayong talagang lively. Sabi ko nga sa kanila hawak mo ang beat pero hindi hawak mo ang faith. Kumusta kaya ang beat yun? Ang beat mo ba ay mabagal o masigla pa rin? Maganda pa rin ang beat. Baka medyo hindi na maganda ang beat mo sa buhay mo. Kaya nga kailangan mo ang beat ni Lord. Okay? So yun, kailangan yun. So kailangan yun You have to be loving, you have to be truthful, you have to be grateful, and you have to be lively. Buhay na buhay. Kaya you have to live intentionally. Intentional living. What is important? Mayroon kang purpose or purposeful living. But anyway, babalik mo si Father Boots pagkatapos ka mga pag-irumdum. Ang oras sabi ko yan, 22 minutes after 1 o'clock. For liver health, level up na. Liverate Pro. Silimarina, multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ding makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. Rise to the summit, drink up. Rise to the summit, fuel up. Rise to the summit, rise up. The right hydration matters To perform, To win. to rise above challenges. top athletes like EJ Obiena, Bella Belen, and Dwight Ramos choose Summit Natural Drinking Water. Fuel your peak With the right hydration. with the right minerals. Drink up, fuel up, rise up. Rise to the summit. Summit Natural Drinking Water. Summer heat is on. Mag-Summit ka muna. The right hydration with the right minerals. Tinatawagan ng pansin ang ina at kamag-anakan ng batang babae na pinangalanang Matea Andrea Madera. Si Matea Andrea ay 6 days old at nasa loob ng isang kahon ng matagpuan ni Leonil Madera sa waiting shed ng Purok 2, Barangay Matango, Vinsons, Camarines Norte, bandang alas 5:05 ng umaga noong November 30, 2025. Si Matea Andrea ay nasa pangangalaga ng DSWD Reception and Study Center for Children 5 simula pa noong December 4, 2025. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na matatagpuan sa Nasisi, Ligao City at hanapin ang mga social workers na sina Irene Cribe del Rio at Maris B. Magaso o kaya naman ay tumawag sa mobile number na 0915-628-1506. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita kiraray sa programa Maray na Hapon with Father Butch Pompase hoping minyanal daw ning Martes patch sa 28 kang bulan ning Abril 2026 at sa tuya nga ni pinag-urula mga tugang ang paanyaya ng Diyos sa tuya kasi gusto talaga ng Diyos na kita
ay gusto kita ng Diyos na maligtas. Mataong kita ng Diyos ng karahayan sa buhay. Pero nasa sa tuya talaga yan. Sinasabi nga when God created us, sabi ni San Agustin yun Sabi ni San Agustin, when God created us, He did not ask us. Hindi tayo kinonsulta Wala sa atin ang kinonsulta ng Diyos. Oy, gusto mo bang mabuhay sa mundo? Wala. But ito, ngayon kaipuhan na ngunyan, God created us without us. But He cannot save us without our efforts, without our cooperation. So mahalaga po ito Kaya kinakailangan mag-cooperar kita. Sa gusto tayong maligtas, mag-cooperar kita. Kundi kita mag-cooperar, kita mag-cooperate sa Diyos, ay talagang walang mangyayari. Kooperasyon talaga Kooperasyon. Tulad, mahiling si Maria, si Mama Mary, paano naging si Maria naging kasangkapan ng satuyang kaligtasan? Dahil si Maria, nakipag-kooperar, nakibahagi, sa papel ng kaligtasan ng tao. Nanginapot baga si Maria Hail Mary, yun ba? Yun. Sinabi maging, how can this be? How you will be the mother of God. How can this be? Yan. How can this be? Well, ang mahalaga mga tugang ay ang pagtubod. Sabi ko rin sa kasubago sa mga estudyante na ito nag-recollection, alam mo, importante sa buhay ng tao ang tiwala. Kasi kung wala kang tiwala, ay talagang walang mangyayari. Hindi ka nagtitiwala, hindi ka nagtitiwala sa sarili mo, hindi ka nagtitiwala sa ibang tao, wala kang tiwala, ay talagang wala. Kaya nga, importante yung tiwala. Ma-share ko sa inyo mga tugang, ganun po ako noon. Sabi ko nga sa kanila kanina, nung 4th year high school po ako, way back in 1974-75, So ang iyong lingkod ay high school, 4th year high school po ako noon sa Tigaon, Camarines Sur, So tiwala lang talaga ako. May tiwala ako. At yun nga, yung tiwala ko na kahit hindi pa nga ako tinatanggap sa seminaryo, hindi pa ako tinatanggap sa Dominican, hindi pa ako tinatanggap, hindi pa ako naordinan, hindi pa ako magiging pare. Wala pa talaga. Wala pa lang. Pero hindi ko makalimutan yung aking ginawa noon nang sinusulat ko na. Well, maganda po yun. Ano yung tawag nito? Tiwala ko rin sa sarili ko na sinusulat ko. May signature ako doon Father, may FR na. Hindi pa nga ako tinatanggap sa seminaryo, hindi pa ako naging pare. Wala pa. Pero alam mo, ang signature ko noon, nagkalagay na kagad, Father Gallardo Bombase Jr. OP. So, wala pa. Yun. Kaya nga, tiwala lang. Siyempre, pag may tiwala ka, gagawin mo anong paraan. Well, ingat, sa awa ng Diyos, siyempre, dasal ako. Ang ginawa, natapos din, di ba? 1975. Pas pumasok ako sa Manawag, Pangasinan, doon ang aming postulancy. Doon kami nag-aral muna. So, alam mo nangyari, tiwala ko sa Diyos na tinawag niya ako at tutulungan niya ako. Tiwala ko sa Diyos na hindi niya ako pababayaan. Yun nga. Tingnan mo, ngayon, I'm 49 years as a Dominican. Kasi kami, bago kami po naging pare, Dominican muna kami. Ganun po ang aming Dominican muna kami. So yun, next year, 50 years na po ako sa pagiging Dominican. Sa pagkapare, 42 years na. Sa pagkapare, parang kailan lang. Bakit? Tiwala. Kaya ang importante magtiwala lang tayo. Sabi ko sa kanila, kung hindi kasi magtitiwala,
Ano? Ang iba nga, ang sabi ko sa kanila ganito minsan hindi ka pagkakatiwalaan ng ibang tao, minsan pagdududahan ka pa ng nanay, ikaw magiging pare, ikaw magiging doktor, ikaw magiging engineer, magiging kang ganito. Hindi, wala yan. Pero ang sabi ko ganito, huwag mong papakinggan ang mga bagay na yan. Pakinggan mo ang tinig ng Diyos, ang boses ng Diyos. Pakinggan mo ang tiwala mo sa Diyos. Yun, yung importante. Kasi anumang mga pagsubok sa buhay, malalabanan mo. Daming pagsubok ko sa buhay. Mula nung pumasok ako sa pagiging pare, maraming pagsubok. Pero siyempre, malalampasan mo yan kasi may tiwala ka. Unang-una, may tiwala ka na hindi ka pababayaan ng Diyos. Yun naman na importante. Kung nagdududa ako, siguro nagduda ako noon dahil sa baka di ako makapasa sa philosophy, sa theology. Hindi ba sa pagmamayabang, hindi ba? Hindi ako nagmamayabang. Totoo po naman talaga ito. Nag-graduate ako. With honor. Tapos cum laude lang naman. At least gano'n yun. Cum laude sa philosophy, cum laude sa theology. Nung master, magna cum laude. Ganun. Pero tiyaga lang po, tiwala sa sarili. Hindi mo sabihin na hindi pagmamayabang po ito. Pinagmayayabang ko ang kapangyarihan ng Diyos kasi it's everything. God, dahil nagtiwala ko sa Diyos, lahat po, dahil sa tiwala ko sa Diyos, yun nangyari yan. Kaya importante yan. Anyway, babalik muli si Father Woods pagkatapos ng mga pagirumdum. Ang oras tabi ko niyan is 32 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokal. Beat the heat with Summit Water. The right hydration with the right minerals. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration, at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambal po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta at di mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, ngunyan daw ning Martes, petsa 28 kang bulan ning Abril 2026. At sabi ko mga tugang, tiwala lang. Kasi pag may tiwala ka, meron kang sabi nga, this is what we call force. Ito meron kang mayroon kang push dyan May tiwala Yun ang tiwala. Yan ang magtutulong sa iyo, magbibigay sa iyo ng sigla. Kaya ang taong may tiwala, may sigla. Pero pag ang tao nagdududa, wala nang sigla, nangihina.
At sabi ko nga sa mga estudyante, itong mga magtiwala lang kayo. Ang problema sa atin, sabi ko nga, hindi ko kanina, na minsan mga magulang mo magdududa sa iyong kakayahan. Hindi mo kaya anak yan. Ano? But kung papakinggan natin ang mga negative sa buhay na yan, wala talagang mangyayari. Pakinggan mo na, kaya mo yan. Kaya mo yan. Tiwala at tiyaga. Kasi pag ang tao may tiwala, magtsatsaga siya. Ano? Magtsatsaga talaga. Pero pag ang taong walang tiwala, hindi magtsatsaga. Kasi panghihina, nagdududa eh. Ano? Yan, importante sa buhay. Kaya I try to encourage them, I try to inspire them. Ano, sabi ko, yun na nga, di ba? O, akala ko ganyan kasi mababa yung aking, nung pumasok ako kasi, talagang mababa yung aking NCEE. Pero hindi naman, tandaan po natin, your grades doesn't define who you are and what you can become. No. What can determine, ang mag-determine sa buhay mo is your belief in yourself. Yung belief, yung patiwala mo, yung tiwala mo. Ay, mahalaga po yun eh. At isa sa mga magandang dasalin lagi ito, di ba? Yung sa divine mercy. Jesus, I trust in you. Yun. Just trust in Jesus. Okay? Trust in Jesus. At sinabi ko sa sarili ko noon who are you, Butch, not to believe in yourself when God believes in you? He created you. He saved you. He came for you. Yun. Kaya may importante mga tugang, magtiwala lang tayo. Minsan believe na believe tayo sa ibang tao kasi. Pero wala tayong believe sa sarili natin. Hindi mo po pagiging proud po yan. No, it's not a sin. Ang sin doon kung nanglalaman ka ng ibang tao. Yun ang ibig sabihin. To be proud of yourself, na wala ka namang inaapakan, wala ka namang sinisiraan, hindi po masama yun. Ang masama na mayabang, yung may inaapakan, inaapi, yun, niyuyurakan, yun ay masama, na mayabang. Pero if you are proud of yourself, because after all, may kakayahan ka talaga naman, may angking talino ka, na binigay sa'yo ng Diyos, gamitin mo lang yan. Yun, gamitin po natin yan. Wag natin ikakahiya, wag natin ipagkakait. Kasi, after all, pag tayo humarap na sa Diyos baka ang tanong sa atin ng Diyos ano ang ginawa mo sa binigay ko sa iyo? Yun, hindi ba? Binigyan tayo ng buhay ng Diyos. Binigyan tayo ng panahon ng Diyos. Binigyan tayo ng kakayahan ng Diyos. Paano ginamit mo? Yun. Kaya mahalaga po ito Kaya nga sa buhay natin, meron tayong dinatawag na examination of conscience, examination of oneself. Kasi sabi ba ni Socrates, si Socrates ay nagsabi, isang philosopher, an examined life is not worth living. Ang isang buhay ng tao na hindi pinag-aaralan, an-examine niya hindi niya sinisiyasat, inuusisa ang kanyang buhay, ay walang saysay. Kaya kinakailangan may saysay. And one thing with that is pagkukumpisal. Kanina nga sabi ko sa inyo, di ba? Yung mga, marami talaga nagkumpisal. Marami. Kasi dati, ang ginagawa niyan, dati nung una, ang confession is one day before the recollection. At marami sa kanila ang hindi nakakapagkumpisal. Pero this time, pinagsama namin yung recollection and reconnection bago talagang magkakaroon sila ng talk, magkaroon muna sila ng confession. Kaya nandun na mismo sila after the orientation of the so mapasok na sa confession.
Kasi importante po ito eh. Linisin mo ang sarili mo. Maglinis ka muna. Yan po yan eh. Because sabi ko kanina, di ba? Ano po ba ang naidudulot ng pagkukumpisal? Sabi ko, number 1, it restores relationship with God and increase grace. What is grace? Ang grasya po mga tugang, walang iba kundi the life of God in us. Ang buhay ng Diyos sa buhay natin. Yan. Yan ang tunay na grasya na ang Diyos ay buhay sa buhay mo. O yun. Ang Diyos ay buhay saan? Kung may grasya ka. Kasi ang grasya ay ibig sabihin the indwelling life of God. Kung ang Diyos ay buhay sa buhay mo, may grasya ka. Ano? Yun, paano masasabi may grasya ka? O yan, malalaman natin, ang Diyos ba ay buhay sa buhay mo? Nakikita ko ba ang Diyos sa buhay mo? O baka hindi ko nakikita o hindi mo rin nakikita ang Diyos sa buhay mo? Ang nakikita mo lang yung pagiging tao mo. Ano? Alam mo, totoo tao tayo lahat. Pero sana, we have to go beyond what we see. Ano? Makita natin na ang Diyos ay nasa bawat isa sa atin. After all, ito ang madalas na kakalimutan natin eh. We are created in the image and likeness of God. Hindi ba? Nandun tayo lahat eh. Nilikha tayo, kaya kalarawan natin ang Diyos. Yun, kung yan lang ang concept natin, nandun na, talagang dala-dala natin ang Diyos. The image of God. Sabi, we are the images of God. Ano? And if we are the images of God, do we reflect God in our life? Yan. Yan ang importante sa buhay. Ngayon, yan ang paalala sa atin. Madalas kasi nakakalimutan. Sabi ko nga alam mo, kung titingnan natin, pag tayo nagkakasala, tingnan mo, wala sa atin kasi ang Diyos eh. Inaalis natin ang Diyos sa buhay natin. Kaya tayo nagkakasala. Bakit? Sino ang Diyos ngayon? Ako ang Diyos. Ako ang Diyos. Ako ang sambahin mo. Ako ang sundin mo. Wow, ganun po ang problema. Yan ang problema ngayon eh. Maraming mga nagdiyos-diyosan. Ano, kung sino na sila. Hindi po dapat. There's only one God. Hindi ko makalimutan yung pumasok ako sa isang kumbento doon sa Amerika. Doon sa kumbento nila, mayroon nakalagay doon. There are only 2 rules in this convent. Nandun nakalagay. Number 1 rule, there's only one God. Number 2, you are not the God. Yun, tama yan. Totoo naman eh. There's only one God. At hindi ka pwedeng akala mo kung sino ka na. Ano? You want to control everything. Akala mo kung sino ka. There's only one God. At huwag ka maging Diyos-Diyosan. Mamamatay ka. Yan. Pag namatay ka, wala kang madadala dito. Wala. Kaya tandaan po natin, there's only one God. Ano? Kaya nga, we have to be aware that there is only one God. And when God created us, He created us like Him. Okay? Binigyan tayo ng image na yan. Kaya nga, that's the challenge eh. This the challenge na mga tugang, na habang tayo mga Kristiyano na bubuhay, tayo na lang mga Katoliko. Ano? Habang tayo nabubuhay, are we reflecting God in our life? Saan ba nakikita ang Diyos sa buhay natin? Yun. Hindi ko makita, Father, ang Diyos sa buhay mo eh. Bakit? O yun, kasi ganyan ka eh. Ang nakikita ko yung pagiging tao mo lang eh. Nakikita ko yung pagiging hayop mo lang eh. Hindi ko nakikita ang Diyos sa buhay mo. O, yun ba? Sana makita natin. Kaya nga tingnan mo paano makikita ang Diyos sa buhay natin. Kung ating isinasabuhay ang buhay ng pagmamahalan. Sabi ba nga ni Jesus, people may know that you are my followers if you have love for one another.
kung may pagmamahal tayo sa isa't isa, doon tayo makikilala na tayo ay mga tagasunod ni Kristo. Hindi sa uniform, hindi sa ID. Kahit maglagay ka pa ng ID dyan, I am a Catholic, I am a Christian, pero hindi na nakikita sa buhay mo na mapagmahal ka, wala. Dahil hindi makita ang Diyos sa buhay mo. Okay? Babalik mo si Father Butch pagkatapos ng pagrinumdum. Ang oras sabi ko yan, 46 minutes after 1 o'clock. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hay nako, ang cute talaga ng pamangkin ko. Mana sa titang nurse na maganda. 9 months na itong pamangkin ko. Dapat mabakunahan na ito ng MMR para sa ligdas, beke at German measles. At meron pang IPV2 na dagdag proteksyon para sa polio. Kayo ha, kumpletuhin ang bakuna para siguradong lumaki ng malusog si baby. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Kasama natin ang Diyos. Okay, dumako na po tayo sa huling bahagi ng ating programang Maray na Hapon with Father Butch Mabase, OP. Minyanal daw ning Martes, Petsa 28, kang bulan ning Abril 2026. Kung sa tuya nga pinag-share na sana tayo ay, sabi nga, maging kamukha ka ng Diyos. Yan naman talaga Kamukha ka ba ng Diyos? Hindi kamukha sa itsura natin kasi ang Diyos naman hindi naman nakikita. Kaya hindi mo talaga magiging kamukha ang Diyos. Ang masasabi natin kamukha natin ang Diyos kung tayo ay nagiging kamukha ni Kristo. Kamukha mo ba si Kristo? Father, kamukha si Kristo. Mapahabang ang buhok ko Hindi sa itsura, kundi sa ugali. Yun. Alam mo, hindi natin pwedeng tularan si Kristo sa kanyang itsura. Kasi iba-ibang itsura at hindi pwede. Pero matutularan natin si Kristo. Matutularan natin ang Diyos sa kanyang pag-uugali. Yun, pang-uugali. Yung ugali, ang ugali ba natin ay ugali din ni Kristo? Yan. Ano bang ugali meron si Kristo? Yun, yan ang mahalaga dyan. Kaya nga, ang makakatulong sa atin na tayo magiging kaugali ni Kristo kung tayo ay nagkukumpisal. Kasi, pagkukumpisal kasi, sabi ko nga kanina, when we confess, we restore our image, yun, with God. So, para bang yung imahe natin ay nababago muli. Ano yung imahe natin, the image nababago uli. So yun, mahalaga po yun. So restores the image of God in us. So makikita muli. Kaya sabi nga nila sa exorcism, yung mga pari na nag-exorcise, nagpapalayas ng demonyo, ang unang ginagawa, number one yun, CARES. Sabi nga ni Father Naga, ito ang magandang ginagawa nila. Number one, go to confession. Confession. Kasi pag halimbawa, pag ikaw ay nagpapalayas ng demonyo, pag nagkumpisal ka at naghihingi ka ng kapatawaran sa Diyos at nagsisi ka sa iyong makasalanan, hindi makikita ng demonyo ang iyong kasalanan. Kasi wala kang kasalanan Kaya wala siya makikita Kaya nga, mahalaga po ito. Pag ang tao na may kasalanan, nakikita ni Satanas ang kasalanan mo. Kaya nga, ang mahalaga, magkumpisal ka muna. Ang problema ngayon ilan sa atin ang nagkukumpisal pa? Wala na. Bihira na, Father, ang magkukumpisal ngayon. Mabuti nga dito sa UST, bago sila, every year po yan, lahat na estudyante, nabibigyan ng pagkakataon. We give them opportunity.
pakumpisal kanina, napakumpisal ko siguro mga 100 din yun. Marami din, 100 students pinakumpisal ko. Kaya 10 to 12 o'clock, Pero alam mo, mahirap magpakumpisal. Pero alam mo, napakaganda po yun. Kaya parang gusto mong itago ang iyong kasalanan sa demonyo at hindi makita ng demonyo ang inyong kasalanan, magkumpisal ka. Yun. Confession. Yun. Mahalaga po yun. Pagkukumpisal. C. Letter A stands for adoration. Kaya parang mapalayas natin ang demonyo. Ang kailangan pumunta ka sa adoration. Ano ibig sabihin? Adore God. There's only one God eh. Adoration. Prayer po yun. So, confession, prayer. Yan. Yung sa adoration kasi, siyempre, you adore Jesus through prayer. Adoration. Sinasamba mo ang Diyos. Adoration. At ang pangatlo na mahalaga, parang talagang, sabi nga, mapalayas natin ang masama, ay rosary. Bakit? Rosary, mga tugang, yan ay pagdarasal na we try to meditate, we try to reflect on the mysteries of the life of Jesus, and Mary, because Mary cooperated, makikita natin, So yung mahalaga pa, rosaryo. Kaya takot po ang demonyo sa rosaryo. Kaya kung natatakot ka sa rosaryo, siguro demonyo ka. Takot ka eh. Ang demonyo, takot na takot. Kaya sabi ng demonyo, huwag ka magdasal ng rosaryo. Huwag ka magdasal ng rosaryo. Paulit-ulit lang yan. Sasabihin ng demonyo sa iyo, item ka. Pero kung gusto mo talagang labanan ang kasamaan, rosaryo. Ang bawat butil ng rosaryo, sabi nga noon na panahon ni Cardinal Sin, mga seminarista pa kami, one of his sermons noon, hindi ko makalimutan, sinasabi niya, parang ang butil, yung beads ng rosary, parang atomic bomb yun. Na bawat Hail Mary doon sa rosary, may napapalayang kalag sa purgatorio at mayroong natatalo ang demonyo. Yan ang rosary. Yan mga tugang. So, confession, adoration, rosary, and ito po, mahalaga ito, Eucharist, yung pagsisimba. Ang tao kasi ngayon, Father, busy ako sa school, busy ako sa trabaho, puyat ako, pagod ako, so wala na pa akong panahon magsimba. Kaya nga naman tingnan mo, kung hindi ka kumakain, payat ka, magkakasakit ka. Ganun po yan. Tandaan po, ang sabi ni Kristo, di ba? Whoever eats my flesh and drinks my blood will have eternal life. At sino mang kumain ng aking laman at uminom ng aking dugo, hindi na mamamatay. Madalas yan sa gospel ng sa patay, sa misa sa patay, pinapaalalahanan. Whoever believes in me, sabi ni Kristo, will never die. Yun, maniwala tayo at tumanggap tayo kay Kristo. Mahalaga po ito eh. Yung Santa Misa. Pero, Father, busy po ako eh. Pagod po ako eh. Pero alam mo, sa mga ibang bagay, hindi ka pagod. Pero pagdating sa Diyos, pagod na pagod ka. Bakit ganon? Bakit ganon nga ba? Pagdating sa mga, magdasal tayo, magsimba tayo, pagod ako eh. Dami nating rason. Ang dami nating rason. Halimbawa, ngayon, ang sasabihin sa ni Lord, ang dami mong rason, ngayong gabi, kukunin na kita, mamamatay ka na. Ano masasabi mo? Yan ang problema sa atin. Ang dami-dami nating panahon sa ibang bagay. Madami tayong, everything is okay. But when it comes to God, wala akong panahon, pagod ako dyan. Di ba? Bato-bato sa langit, tamaan, huwag magagalit. Kaya halimbawa, sa pare, wala akong panahon magpakumpisal. Wala akong panahon magdasal. Wala akong panahon, na magmisa. Pare ka pa naman.
Yun. O ikaw naman, kung hindi ka pare, active na active ka sa dati parish. Ayun. Pagod ako Yun. Bakit ganon? Sabi nga, bakit Father, hindi enticing ang pagdating sa mga Diyos na bagay? Yung mga godly things, bakit hindi gaano, ba't ganon? Ganon ba? Ano kaya yan? Ano kaya yun? Tandaan po natin, mahalaga po ang pagsisimba. Kasi sa pagsisimba, natatanggap natin ang grasya ng Diyos. Okay? So, tandaan po natin ang pagkukumpisal, nakakatulong po ito So, sabi nga, confession prevents your sin from turning into bad habits and also helps you overcome bad habits. Okay? Malaking tulong talaga ang pagkukumpisal. At tandaan po natin ito, confession makes you aware of your weakness and helps you achieve greater self-control. Malaking tulong, Kaya isa pa sa mga bagay na makakatulong sa atin sa buhay Kristiyano ay pagkukumpisal. Kaya sana habang buhay pa tayo, may opportunity, may pagkakataon, wala sa atin kasi nakakaalam kwento ko muli sa inyo yung kwento ko sa inyo noon ako ay nagtatrabaho pa sa ospital. Kasi ako po ang chaplain sa UST Legazpi Hospital, ginagawa ko talaga, sinisikap kong mabuti na lahat ng mga Katoliko na confine sa UST Legazpi Hospital ay magkapagkumpisal. Because sabi ko, absolution is the best solution. At the same time, forgiveness brings healing. Pag nagpatawad ka at humingi ka ng tawad, gagaling ka. Marami sa atin may sakit dahil sa hindi tayo makapagpatawad, hindi tayo naghingi ng tawad. Ganun po yan Kaya nagkakasakit tayo Kasi hindi tayo humingi ng tawad At hindi rin tayo nagpapatawad. Bitterness, bitterness or unforgiveness leads to cancer. Yun po yan And to sickness. Unforgiveness, bitterness leads to sickness. Yan. Kaya kung gusto mong mapagaling, magkumpisal ka. Sabi ko, humingi ka ng kapatawaran at magpatawad ka. Parang hindi ka magkasakit. Para tingnan natin, bakit may mga sakit tayo? Actually, kung titingnan ang ugat ng sakit natin, yun po yun Hindi ka makapagpatawad. Hindi ka humingi ng tawad. Di magkakasakit ka. Unforgiveness and bitterness will lead you to sickness. Kaya, confession. Di sabi ko sa kanila, okay, sige po. Anyway, napakumpisal ko rin, napakumpisal. Kasi, sabi ko, sayang, nandito na po, may opportunity, nandito na rin po ako, at nandito ka rin, may sakit ka. So, mas maganda, makapagkumpisal ka, at gagaling ka. Yun nga. Kung hindi man gumaling, at least, naihanda ka. So, yun nangyari nang pinakumpisal ko siya, pagkumpisal naman. Yung kinabukasan, early morning, ay nag-cardiac arrest. So, hindi siya na-anoint. Pero sabi ko, anyway, kahit hindi siya na-anoint, nagkumpisal naman siya. When you are forgiven, you are saved. Yun naman. Gumaling. Yun, namatay. Nang namatay. At least preparado. But anyway, mga tugang, importante sa buhay, tandaan natin, hawak ka lagi sa paniniwala sa Diyos. Okay? Hawak ko ang faith. Anyway, inabot naman tayo ng oras yung po, Mama Aram. Ito po muli si Father Boots. Nagpapasalamat po ako. Sana nakapagbigay ako ng informasyon, inspirasyon, as in bendisyon, at lalo pa tayong lumapit sa Diyos, kumapit sa Diyos. Thank you very much. Maraming salamat sa ating technical. I think si Ramir yata ang ating sa technical. Thank you very much, Ramir. At the same time, thank you po sa ating IT at sa lahat ng mga nakikinig na lahat tayo pagpalain ng Poong May Kapal. God bless everyone. Sumayin niyo ang Panginoon at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. God bless you. Bye-bye.